Himing, masahe, masahe. Ito ko gusto ko mag-relax ngayon. Kaya masahe mo lang ako ng masahe, Himing ha. Yan, masahe. At medyo masakit ang tiyan ko eh. Hilutin mo yung tiyan ko, hilutin mo. Yan, yan. Kung meron akong taga-hilot. Yan, sige, hilot pa, hilot. Parang may kabog ako ngayon eh, kakain ng kamote. Kaya yan, medyo hilot. Pusin mo yan, mamaya lagyan mo yan application oil ha. Yan, okay, okay. Ayos, siguro ang pusa ko, magpasahe. Yan. Yan, si Miming yan, Miming. Kaya taga-masahe ko pagka medyo samahan tiyan ko at may kabag-kabag kakain ng kamote, no? At mamaya, lagyan mo yung application oil ha. Mawala yung kabag ko, Miming ha. Okay, sige. Mamaya, okay. Yan, sabi mo, hello, hello. Hello po, yan. Aking pusang kagamasahe ko pag medyo may kabag ako, mga idol. Si Idol at afternoon. Pahinga muna sa bahay, Idol. Salamat. Kaya Miming, bye-bye. Okay.